Sa listahan ng nominado bilang National Artist, ang batikang aktres na si Nora Aunor. Ang National Commission for Culture and the Arts o NCCA, posible rin muling isumite ang pangalan ng superstar at pag-aaralan ang legalidad ng kapangyarihan ng Pangulo sa pagdedeklara ng pambansang alagad ng sining. Balita hatid ni Jamie Santos. My brother is not a pig. Isa lang ito sa mga linya ni Nora Aunor sa pelikulang Pilipino na masasabing quotable o tumatak na. At sa dami ng mga nagawang pelikula, masasabing haligi na ng industriya si Ate Guy. Unang sumikat sa pag-awit matapos manalo sa isang singing competition. Naging matagumpay lalo ang superstar sa pinilakang tabing dahil sa dami ng mga nakamit niyang parangal sa pag-arte. Award-winning kahit ang mga pinakahuli niyang pelikula kabilang ang internationally acclaimed Die Womb. Kaya ikinagulat ng marami ng hindi aprobahan ni Pangulong Aquino ang rekomendasyon ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Cultural Center of the Philippines o CCP Joint Board nang hirangin siyang national artist. Siya lang ang na-reject sa 7 nominado ngayong taon. Ikinalulungkot ng NCCA na ang masusing pag-review dun sa mga nominees na sinubitin namin sa NCCA ay hindi nagbunga ng buo. Sa social media naman, umalma sina Direk Joey Javier Reyes at Direk Adolf Alex Jr. Sabi naman ni Kuya Germs, Ano ba naman, ito talaga artista, ito talaga nagpatunay din. Yung sa art, nakita naman na pati mga taga-ibang bansa, nakilala siya, in-honor siya. So, ano ba talaga ang diferensya natin? Yung champion natin, dinadown pa eh. Isipin mo, nakakalungkot talaga. I've seen a number of speculation, kesyo daw mga Vilmanians ayaw ang mga ganong klase mga speculation. But these are all speculations. The President acted within the prerogatives as laid down by the law and as laid down by the Supreme Court decision of on the Almario case. Tinitignan ng NCCA na iresubmit ang pangalan ni Aunor, bukod pa sa pagsasagawa ng legal review sa kapangyarihan ng Pangulo sa pagdedeklara ng isang national artist. Gustong explore ng NCCA kung ano ang mga parameters ng exclusion na ito. Pero ang Nora Aunor for National Artist Movement, hindi na raw aapela kahit pa dismayado sila na hindi nahirang ang superstar. Hindi karapat-dapat ang Pangulong Aquino na siya ang magproklama kay Nora Aunor bilang pambansang alagad ng sining dahil hindi naman natin siya kinakitaan ng tunay na pagkilala, pagsuporta at pagtatangi sa mga gawain ng artistic community. Jamie Santos, GMA News.